Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sadia ko pamanari-nari na wakanama kapanggudalan na sa iroy naguguna pananadong. Nadia kan diprilalilang na di kukur mata sanggo to ami ang ambungarin ako panimbang ko na amin bawa dato magenduga ko ranaw na gusto ragata. Ada salagaw kay Princess Ima ayad na so pamilya amang utara. Na pananamatang ko pernah aladu antibirian. Ada salagaw kay Suhra. Ayad na so pamilya amang utara. Sa tiga ka pamana mga raga na mga ngudawan na diya ka na masara ko kay rinarinaw ko sa naudapan. Nanggay nila ka na mapakasabukon sa tuntan na pawingin na nagududawin niya sa kaptina. Piyakan doon ka no sa manaw salama ka na manakalilintad na kapipiyagino sa wasalam. Sana
paning tanang gowinen duan sana sana ode sana ulak abadona sate kato kakaki mapapaya agak kidai bentang apa ni bunga minum Karanu